Sa bawat dito may sagot na handa. Masarap na pagkain gawang may pag-aaruga. Mula umaga hanggang gabi, kami nandito para sa pamilya at kaibigang mahal mo. Lutong tunay, malinis at halal. Bawat kagat siguradong espesyal. Yan sa Lal Fast Food, sarap na walang kapantay. Pagmamahal sa bawat putahe, saya'y binibigay. Chicken lomi, biryani at inasal. Sayang sa Lal Fast Food, lahat ay espesyal. Kapag may salo-salo at saya ng pamilya, yams ang kasama sa bawat alaala. Busog ang tiyan, busog din ang puso, dahil sa sarap na hinding-hindi malilimot. Sa biyaya ni Allah, kami nagpapasalamat. Bawat customer namin ay tunay na kayaman ang tapat. Sama-sama tayong magsaya at magsalo sa yams sa Lal Fast Food.